Ngayon, pag-usapan naman natin kung paano natin magagawang Stream Deck sound effects itong V8 sound card. So, yun. Usahan na natin. Una, ang gagawin natin, tingnan natin tong taas. Kung meron kayong mga V8 sound card, dito magagamit nyo to. Tingnan nyo tong taas. Yan. Wala tayong ilalagay na kung ano-ano dyan. Maliban dito sa charging port na nakakabit sa PC gamit yung USB cord. Yan. Diyan lang tayo magkakabit kasi gagamitin nga lang natin siya pang sound effects. Di ba may mga sound effects tong V8 sound card. Yan, magagamit natin yan. Yan, para malaman nyo kung connected na siya pag kinabit nyo na yung USB cable papunta sa PC or laptop. Para malaman nyo kung nakakonect na siya, punta kayo dito sa sounds ng laptop nyo or PC. Okay, puntahan natin. So, ayan, dito, tingnan nyo dito sa baba, sa may system tray, itong volume, right click nyo yung volume na yan. Punta kayo sa sounds. Tapos may kita nyo to. Pinutin nyo tong playback. Yan, nakikita nyo na tong speaker V8. Yan, connected na siya. Pati dito sa recordings. Yan, microphone V8. Ibig sabihin, connected na talaga siya. So, pag connected na yan, punta na tayo sa OBS. Yan, pag nandito na kayo sa OBS, yan, blank scene. Tapos, dito tayo mag-a-add ng source. I-add natin si V8. Right click sa source, add audio input. Yan, tandaan nyo yan, audio input. Yan, kayo na bahala. Pangalan natin V8, yan. Na bahala kung ano gusto nyo yung pangalan. Tapos to, makikita nyo to, default. Hanapin natin ulit si V8. Yan, microphone V8. Yun yung pipiliin natin. Tapos, okay. Yan. Makikita nyo, lalabas tong sa ano niya, sa audio mixer niya, yung V8. Yan, try natin pindutin yung ano. Try ko pindutin yung tawa. Yan, laughter, cheer. O yan, nandiyan na yan. Kumbaga pag magla-live kayo, kung gusto nyo ng effects na tawa, kunwari may nakakatawa nangyari, yan, pindutin nyo lang yan. Tapos may mga iba pa. Yan, lahat ng nandito sa V8 magagamit nyo siyang sound effects. Kumbaga itong gunshot. Yan. Yan, ganun lang kadali. Yan, pakita ko sa inyo talagang gumagana. Ayan, pipindutin ko tong cheer. Makikita nyo naman sa audio mixer yan, gumagana siya. May tumataas na kulay green na bar. Tapos tong din. Ayan, meron, di ba? Tong kiss. So, yun. Ganun lang kadali. Yan. Palakpakan. Tawanan. Kung gusto nyo palakasin yung volume niya, dito lang. Right click nyo lang to. Tapos, filters. Tapos, mag-add kayo ng gain. Yan. Depende kung gaano gusto nyo kalakas. Sa akin, okay na kasi. Hindi na ako mag-a-add. So, yun lang. Ganun lang kadali. Kung gusto nyo rin pala, magagamit nyo rin tong V8 sa pag nag-ano kayo, nag-screen mirror kayo gamit yung SCRCPY pang mirror o pang cast ng sounds. I-connect nyo lang, di ba? Bluetooth naman tong V8. I-connect nyo lang yung mga cellphone nyo via Bluetooth dito sa V8. Lalabas din yan dyan yung sounds. Kumbaga, yun, parang naka-wireless na sounds kayo. So, yun lang.